Nag-aandaw tayo amin ako. Long time no see, miss ko na kayong lahat. At unang-una, gusto ko talaga magpasalamat sa ating minamahal na Mayor-elect, si Apo Nico Mendez de la Cruz. Sipsipat naman tayo, Apo. And katawami ni anak, ni Ilocania, ni ayatin tayo, senadora, ni Apo, Imee Marcos. And of course, ang aking mga kasama, nung nag-house-house, kitang-kita. Ngayon na hindi na tayo gumagalaw na masyado, may tumataba na. Unang-una, si Apo Vice, Douglas Pilar, ni Apo Richard Arquilio. Sarap ng buhay, pwede na tayong mag-pick. Ni Apo Mario Lasso, Jonathan Sagario, ni Apo ABC, George Padre, ni Apo Winston Corpus, Dondi Bisaya, ni Apo Jonathan Ramit. Tapos na ba? Jonathan Sagario. Ay, Ramit, sorry. And Apo Mario Lasso. May kulang ba? Hindi, tapos na lang. And of course, sa inyong lahat dito, taga Pascal, ako po ay nagpapasalamat dahil hindi lang ang nakuha kong boto rito ako ay hindi lang ang pinakamalaking persyento sa Bacarra, kundi ang pinakamalaking persyento sa buong District 1 ako. Dito ako nakakuha ng pinakamaraming boto. Sulit pala yung pag-iinom ko dito. Yan lang pala gusto nyo, alak. Sige, magdala pa ako para sa inyo. Pero, nandito rin ako para magpasalamat sa inyong tiwala, magpasalamat sa pagkakataon na binigay nyo sa akin. At tama yung sinabi ni Apo Nico, sisiguraduhin ko po na dahil hindi nyo ako pinabayaan, dahil hindi nyo pinabayaan ang pamilya Marcos at si Apo Gov, si Apo BBM, sisiguraduhin ko rin po na hindi namin kayo papabayaan. Kaya, nag-meeting na po ako sa DPWH at siguradong-sigurado kapag naipasok ang bagong budget sa 2023, tatapusin na po ang covered court dito. At magmi-meeting kami ni Mayor Nico pagkatapos nito at tatanungin ko sa kanya at hihingi na ako ng listahan kung ano po ang kailangan nyo dito. Sisiguraduhin ko na bilang congressman-elect nyo, bilang ang bago nyong diputado, hahanap ako ng paraan para magbigay todo tulong dito sa Pasasalamat. Kaya itong AX na nagpapasalamat tayo sa DSWD, Apo ang ginagawa. Noon ay iniipon lang yung AX, tapos binibigay lang pagdating ng halalan. Gusto namin ipakita sa inyo na kahit wala pang halalan, kahit tapos na ang halalan, nandito pa rin kami nagbibigay ng tulong sa inyo lahat. Kaya, Diyos unay, at Nino Apo, para sa inyong tiwala, para sa inyong suporta, at sa next 3 years, hopefully hindi lang 3 years, kundi 9 years na tapusin ko. Ako po ay ang magiging suki nyo dito. Ako po ay magiging kasama nyo rin. So once again, Diyos unay tiyagdina, ang piyag Bacarra po. Diyos unay tiyagdina, Congressman. Mayor Nico de la Cruz. Return of the comeback. Ayan. Kaya siyempre, si Congressman-elect at ito ni Congressman Sandro Marcos. At subitin mo nga na dyan Malacanang. Mayabang na naman tayo. Forma-forma na tayo dito. Kahit kanya ng covered court. Covered court pa yan, Nico? Douglas, mga koral. Pagkahayop yata yan, ano ba yan? Ay, Sandro, nakakahiya. Bakit may ganyan sa distrito? Ako, mababawasan ang yabang natin, hindi ba Malacanang yan? Presidential, dapat ang dalhin na Pascal. Bakit ang Pascal ang nalaing? Nasirit ket talino na bumoto na
kasama ni Jonathan at ni Jonathan Sagario, ni Mario. Ay, long time no see. Tumanda ba? Nagkabuksik ba? Ano ba? Ano bang pinagbago natin? Ayan. Richard Arquillo, Winston Corpus, Tondi. Pinaka-favorite ko. Ayan. At ang ating kapitan, Edwin Bea. Basta na pa! Parang nangangampanya. Pakiramdam ko lang. Nangangampanya. May eleksyon na ang kapitan. Nako ha, niloloko lang kita. Andyan ang mga kagawad, Arnel, asan na sila? Kagawad, Arnel, Rodolfo, Rasote, Efren Cadiz. Ayun. Nasa likod. Parang may masamang pangit. Erwin Cadiz, Teddy Lacan, Jonathan Bugarin, Secretary John Neil Lacan, Treasurer Jennifer Cadiz. Palakpakan ni Barangay ang pinakamatalinong barangay sa Distrito 1 ng Ilocos Norte. Pascal! Champion talaga. Ng kapak niya, talaga naman, nanalo si PAMIMIGAY, entero kapit Marcos, kay Pascal. At ang problema, kawawa yung kalaban. Bakit hindi naman ninyo tinira ng konting boto? Parang naawa ako. Talaga naman, kawawa na, hindi man lang nagtira. So si Bongbong, 95.5%. Ano ba yan? So, tuwa namin, talagang salamat at boto at boto ninyo. Kaya tiyak lap-lapulutan na suporta. 36 years tayo nag-intay na aksuplit ni Ilocano dyan Malacanang. Thank you very much, Pascal. Talaga naman. At tunay nga na tuwan-tuwa yung pamilya ko, tuwan-tuwa ang nanang ko, ni si Melda Romantis Marcos. Ang sabi niya, magna 93, 92 siya ngayon. 92 years old din anak ko. Sabi niya, nung nanalo ang Team Marcos, naging 29 na lang. Happy nanay ko, si Mayor Nico, all out, wala akong masabi doon. Sila tayo, kaya ang pagmamahal, ang kapalit, pagmamahal din. Kaya pagtamutan natin, tulong. At nauna na ang Pasnal dito sa AIX, narigat itya, pinalpas na buwang atawin. Buwakit bingay, no? 1.5. Dahil talagang na-preso, senior citizens tayo, Tigolo, Kendora, Puteng, Jay Balay, natatakot sa COVID. At tunay na pandemonyo talagang itong dumapit sa atin. Dahil pati yung mga arawan, namamasada, dito na tayo, lockdown, lockdown, wala na nangyari, walang hanap buhay. Ngayon, na tumaas na ang ating vaccination at hindi na bawal lumabas, di problema, getting presyo. Lumabas nga tayo, wala na tayong pera. Ang taas-taas ng presyo ng bilihin, ang taas-taas ng presyo ng gasolina, talagang nakakatakot na. Kaya tulong-tulong tayo, alam natin na hindi natin kaya lahat kapag mag-isa. Magtulong-tulong tayo at higit sa lahat, magpasalamat pala sa DSWD Jonathan Arca, Maglor Cacacho, at ang ating MSWD Arceli Sagibo. Sipatan tayo, DSWD. Andito. Nako ha, i-memorize ninyo mga mukha nila. Ship pa more. Para kayo pa more. Yan. So yan ang ating DSWD. Hindi tayo ng pera sa kanila. At nauna na ang Pasnal. Ang pinakamatalinong barangay sa balat ng mundo. So, maraming salamat di Kadiwa para sa mababang presyo, murang bilihin. Noong panahon ng tatang ko, tatagtagan natin. Nag-umpisa na si Governor Matt at alam natin na nagbabagsak na at nagbabuyback ng iba't ibang gulay, tinateng, tibigas, at yung
iba't iba pang produkto natin. Ken, adapay bell pepper dito. Diba dati bell pepper, mga cabbage, magagaling magtanim dito eh. Diba, kompleto pa rin yung mga bell pepper, yung mga mamahalin high value cash crop. Sumikat ang pascal dyan. At sana tuloy-tuloy. At alam rin natin, nung panahon ng tatak ko, yung Presidente Ferdinand Marcos Sr., at tinapay na takil. Naalala ba rin niyo yun? Anong pangalan nun? Nutriban. Di ba? Yung Nutriban, binabalik rin ito para ito lahat ay diretsyo sa tao na tulong. Yung Nutriban, busog na tayo, buti na yata, mga lobat na tayo. Kaya nila magpapakain sa kapitan. Kaya biro lang, pinapakapit lang yan. Pero talagang happy po ako kami na talagang solid by the solid North, solid the Pasnal. Sama-sama kami sa kayo, pamilya, hindi, ita, kanagnanayon, at talaga naman, Marcos Lakta. Mula noon hanggang ngayon, Marcos pa rin! Salamat po! Thank you, Ginang Pasnal. Kayo ang champion barangay. Ang Biyak Pasnal! Marcos! Sigurado kita Sang-sang kamay sa tili Yan sa tali na ay pagpantay at bye-bye Bumangkay Duras di masakbayan Bumangkay Hindi apang Nang nangunalitan Sirip kempik sa tika sa ulan Sumampay man rigat kendi tigra Anus kendake Serbisyo lata Sigurado Bumangon tayo Cong Sandro Sigurado Bumangon tayo Cong Sandro Sigurado Ayat ken kapya